Isang magandang umaga naman po, mga bayan karista. Halina't samahan niyo po ako sa akin pagbibigay ng giya na inyong magiging gabay sa araw na to, Linggo, November 13, 2022, sa pista ng Metrotol Malvar, Batangas. Sila po'y merong 11 karerang inihanda na atin pagninilayan at hari naway, pala rin po tayo at swertihin sa araw na to. Di na po tayo magtatagal pa. Pakiclick na lang po ang subscribe button, notification bell for further updates, share at like. Alina po, atin simulan na. Salamat po. Race 1, start time 2:00 PM, distance 1,400 meters. Ito po yung first winner take all races 1 to 7. At ito po isang class 5 split group 11 to 15 at meron tayong 7 kalahok dito. Pampumera po natin yung kalahok no numero 3 na rerendahan ni RG Fernandez. Ito po ay natersera lang nung kanyang pinakahuling takbo nung November 6 kay Manila Boy. At siya ay merong oras na 1 minute and 27.6 sa distansyang 1,400 meters. Ating pong panigundo ay yung kalahok numero 2 na Quid Pro Quo na rerendahan ni RC Suson. Ito po ay may angking tuling at pwede rin lang naman i-pacing to at ang kanyang pinakahuling takbo ay nung November 6 kung saan siya ay pang-8 lamang dumating kay Janani Gans. Bukod doon, siya ay nanalo nung October 28 kung saan tinalo niya si Heritage at Biserion. Para sa distansyang 1,400 meters, siya po ay merong tiyempong 1 minute and 26.8 seconds. Kaya ang pili po natin dito sa race 1 ay 3-2. Race 2, start ng first pick 6, races 2 to 7. Distance 1,400 meters. Post time is 2:35 PM. Ito po isang class 5 split groups 6 to 10. May 7 entries po dito. Ang pili po natin first choice dito ay yung kalahok number 4 yung Classic Babe na nirendahan ni JB Guse. Sa kanyang pinakuling takbo noong November 9, siya ay dumating lamang ng panlima kay Del Monte. At ang kanyang pinakahuling panalo ay noong October 23 kung saan tinalo niya si Maria Cristina Pauls. Atin naman pong panigundo ay yung kalahok numero 2 na Rise Up na pwede pong isunod-sunod lamang at ito'y pwede rin iparimate. Siya naman ay nasigunda lamang noong November 4 kay Willing Willie at same rider pa rin po, pati dilema po ang rerenda. Samantalang ating panarsera yung kalahok numero 7 apo ni Maria na papatnubayan ni JM Estorque. Tersera lamang po dumating ito nung October 23 kay Ace Up. Kaya ang ating pumili rito sa race 2 ay 4-2-7. 3 start ng second winner take all races 3 to 9. Ito po'y tatakbin sa distansyang 1,400 meters. Ang post time po ay alas 3 gis po ng hapon. Ito po'y isang class 5 split group 6 and 10 at ito'y kinapapalooban ng 12 kalahok at isang coupled entries yung kalahok numero 8. Ang first choice po natin dito ay yung numero 4 Sky Plus na isang de bandera. Sa kanyang pinakahuling takbo po noong November 4, siya po'y dumating lamang ng tersera kay Hank Kidori. Baka po mapabayaan at makatapos. Panigunda po natin yung kalok number 12 Smart Julian na rerendahan ni KB Awobo na sa tingin ko siya ang malalyamado rito. Ito po may angking bilis at siya ay dumating lamang ng tersera sa kanyang vicious run noong November 5. At noong October 16, sa isang regular race, siya ay na tersera lamang kay Go G Go.
panersera po natin yung numero G's na I Love Mati na isang derimate. Sa kanyang pinakahuling takbo, siya po'y pangwalo lamang nung dumating noong October 21 kay Big Hook. At ito po'y gamay po ni JL Lazaro. Kaya ang ating pong pili dito sa race 3 ay 4-12-10. Race 4, first pick 5, races 4 to 8, distance 1,400 meters, post time is 3:45 p.m. at ito ay class 4, group 22 to 27 with 10 entries and 1 coupled entries yung kalahok numero 1. Ang ating pong first choice dito yung kalahok numero 3 na Inocare na rarendahan ni KB Abobo. Ito pong kabayang to ay isang derimate pero lately ito po ay naisusunod na rin. Sa kanyang huling pinakahuling takbo, siya po ay kwarto lamang dumating noong November 5 kay Ginebra. At para sa distansyang to, siya ay may oras na 126.4. Ang ating pong panigunda rito ay numero 4 Hot Rod Hearts ni RG Fernandez na kanyang regular rider. Ito po ay nasigunda noong November 5 kay Ginebra. At may hawak naman siyang record time na 125.8 para sa distansyang 1,400 meters. Ang ating pong panersera yung kalahok number 5 My Sweet Lord na isang derimate. Ito'y nanalo po nung kanyang pinakahuling takbo nung October 21 kung saan tinalo niya po si Iikot Lang at Del Monte. Ito po'y rerenda ni JB Guse. Kaya ang tip po natin dito sa race 4 ay 3-4-5. Race 5, third set ng winner take all, races 5 to 11. Distance 1,400 meters, post time is 4:20 p.m. Ito po ay isang class 5, group 5. At may 11 kalahok dito, isang coupled entries ang kalahok numero 1. Ang first choice po natin dito yung numero 4, Awesome Cole na may angkin tuling na rarendahan ni MB Pilapil. Sa kanyang pinakauling takbo, siya ay dumating lamang ng pang-13 noong October 1 kay Laping Tiger. Pero sa laban na to, sa tingin ko po, medyo lamang po siya. Siya po ang malalyamado rito. Ang ating pong panigundo rito ay yung kalahok na numero 11 Nichols Best na isang dehado. Sakyan po ni JL Paano. Kwarto lamang po ito dumating noong October 30. Kaya sayaw Kikay. At ang ating panersera po ay yung kalok numero 9 Just and Fierce na may angking tuling. At sa kanyang pinakuling takbo siya ay nasigunda lamang po noong November 4 kay Matinlok Island. Ito po ay papatnubayan ng apprentice jockey na si JD Calagos. Kaya ang ating pong tip dito sa race 5 ay 4-11-9. Race 6, second pick 6, races 6 to 11, may distance na 1,400 meters at ang post time is 4:55 p.m. Ito po isang 2-year-old maiden race kung saan na meron tayong 7 kalahok dito. Ang ating pong pampremera rito ay yung kalahok number 4, Prince Ice na sasakyan ni JPA Guse. Ito po'y nanalo sa kanyang Novato Race noong October 21 at siya nag-champo po ng 1 minute and 27.6 para sa distansyang 1,300 meters. Ating pong panigondo yung numero 5 Yabadabadur na rarendahan po ni RC Suson. Sa kanyang huling takbo noong November 5, siya ay dumating lamang po ng panlima kay Player Andre at siya ay may oras na 1:28 para sa distansyang 1,400 meters. Ito po ay
isang Derimate. Ang ating pong pili dito sa race 6 ay 4-5. Race 7, second pick 5. Races 7 to 11, distance 1,400 meters. Post time is 5:30 p.m. at ito'y isang 3-year-old and above maiden race na kung saan meron tayong siyam nakalahok na registrado. Ang ating pong pampremera rito yung kalok number 8, yung Money for Gabriel na rendahan po ni JB Guse at siya po'y nasegundo lamang nung October 30 kay Yuri Clydon at siya'y may tiyempong 1:27 sarado po sa distansyang 1,400 meters. Ating pong panigunda yung kalok number 7 Agaron napapatnubayan ni AR Villegas at ito po'y nasegunda lamang po noong October 23 sa kanyang ka-stablemate na si Landslide. From RS Calubiran, AR Villegas na po ang rerenda. Third choice po natin dito yung number 1 Pretty na isang dibanderang kalahok. Ito'y po'y panlima lamang po dumating noong November 9 sa karererang pinanlunan ni Speed Revolution at ang namatnubay po sa kanya doon ay si JL Lazaro. Ngayon po, kinambyo po sa apprentice jockeying si JD Calagos. Kaya ang ating pong pili dito sa race 7 ay 8-7-1. Race 8, start ng pick 4. Races 8 to 11, distance 1,400 meters. Post time is 6:05 p.m. At ito po isang condition race. Merge group 10. May 7 entries po rito. Ang ating pong first choice dito, yung kalahok na numero 3 na palibas sa lalaki. Na kung saan ito ay merong dalawang sunod na dikit na panalo noong buwan ng Oktubre. Ang kanyang pinakahuling panalo po ay noong October 21 sa distansyang 1,500 meters kung siya ay nagtempong 1:34.6 regular rider JB Guse kung saan tinalo niya po si Magnificent Lady Shining Beak. Ang atin po namang panigunda o pamprotection ay yung kalahok numero 5 Asyong. Ito po'y may angking bilis at tuling at matapang puto sa unahan. Kaya ang ating pong pili dito sa race 8 ay 3-5. Race 9, ito po'y tatakbo sa distansyang 1,400 meters at 6:40 p.m. po ang post time. Isang class 4 split group 16 and 21 full gate with 14 entries at isang coupled entries yung kalahok numero 6. Ang primera po natin dito ay yung kalahok numero 5 Bukas Grande Island na may angking bilis. Ito po ay pang-8 lamang po dumating noong November 5 sa karerang pinalunan ng kanyang kakwadrang si Off Shoulder. Cambio de Inedi po from JC Guerra to JB Guse na po ang magpapatnubay po ngayon. Ang ating pong panigunda rito ay yung kalahok number 8 Silver Glow na papatnubayan po ni JD Calagos. Ito po'y panglima lamang dumating noong November 5 sa karerang pinalunan po ni Off Shoulder. At ang kanyang huling panalo po ay noong October 6 kung saan tinalo niya si Rain Rain Go Away at Messi. At ang ating pong panersera rito ay yung kalahok numero 2 Big Hook na isang Derimate. Ito'y rendahan po ni M.A. Alvarez. Sa kanyang pinakahuling takbo po noong November 6, pang-anim lamang po siya dumating kay Moves Like Jagger. Kaya ang tip po natin dito sa race 9 ay 5-8-2. Penultimate race na po tayo, race 10. Ito po ay may distansyang 1,400 meters
At ang post time is 7:15 p.m. Isang class 3, group 40 to 46. Meron po tayong siyam na entries dito. Isang coupled entries, numero 7. Ang ating pong first choice dito, yung kalok numero 3 na Lives Get Better. Ito po ay dumating lamang ng pangwalo noong November 5 sa karerang pinalunan po ni Plattering U. At si RD Raquel po ang Romenda. Kanyang huling panalo ay nung October 23 kung saan tinalo niya si Security Supreme at Copycat. Atin naman pong panigunda rito ay yung couple entry sa numero 7, 7A na Kalamyang Island kung saan ito'y nasigunda lang po to sa kanyang kakwadra na si Stay in the Moment noon October 21 at ang Romenda po sa kanya noon ay si JB Guse, same rider pa rin ho. Ating pong panreserva rito ay yung kalok na numero 9 Elegant Lady ni JG Serrano. Ito naman po ay dumating lamang ng segunda noong November 5 dun din sa karerang pinalunan ni Plattering U. Kaya sa karerang to, race 10, ang ating pong tip dito ay 3-7-9. Last race na po, race 11. Ito po ay may distansya 1,400 meters. Post time is 7:50 p.m. at isang class 4, split group 16 and 21. Ito po ay may 13 kalahok. Paratingan po ito ng third set ng winner take all, second set ng pick 6, second set ng pick 5, at ng pick 4. Ang first choice po natin dito ay yung kalok numero 11 Bebang at yung 11A na Pendant. Bebang, ito po ay kwarto lamang dumating noong November 5 kay Off Shoulder at siya nirendahan ni RM Garcia. Same rider pa rin ho. At yung coupled entries niyang 11A na Pendant na nasegundo lamang po ito noong October 26 kay Galloping Ghost. Ito po ay isang derimate. Samantalang yung Bebang isang debandera. Ito po ay rerendahan po muli ni AR Villegas si Pendant. Ang ating pong panigunda rito ay yung numero 8 yung Galloping Ghost na nanalo noong October 26 at kabilang sa kanyang tinalo si Pendant at Jawo. JL, paano po ang Romenda? Same rider pa rin ho. Ito po'y may angking tuling at bilis. Atin pong panresera rito yung coupled entries sa numero 7 Karaga Wonder at yung 7A na Nards 23. Karaga Wonder, pang-anim lang po ito dumating nung November 6 kay Janani Gans. At ang kanyang huling panalo ay noong October 30 kung saan tinalo niya si Namaskar at si Heirloom. Ang ating pong isa pang kalahok dito na 7A na si Nards 23 ay dumating lamang po ito ng segunda noong October 20 kay Gentle Giant. Kaya ang ating pong pili dito sa last race ay 11-8-7. Maraming salamat po muli sa lahat po ng sumusuporta sa Mang Kelo'S TV. At naway kayo po'y palarin at swertin sa araw na to. At huwag po nating kalilimutan na ito'y pawang mga gabay lamang. At ang inyo pa rin mga korsonada ang siyang dapat masunod pagdating sa takilya. Huwag po nating kalilimutan i-click ang subscribe button, notification bell for further updates, i-share at i-like. Iingat po, good luck at tulad ng akin laging sinasabi, hinay-hinay lang po. Salamat po.